Filipino dessert, tinatawag na palitaw. Ito ang mga main ingredients: coconut milk, glutinous flour, grated coconut, and then roasted linga or sesame. And then, pagkatapos, lalagyan natin ng sugar pagkainin natin. Pakulot flour, glutinous flour at saka yung coconut milk. Haluin natin. Kulo na yung tubig, kuha tayo ng maliit na pirasong ganito and then ipla-flat natin. Ayan. Depende sa inyo kung anong gusto nyong kalaki. And then ilulubog natin doon sa kumukulong tubig. Antayin natin, pag nandun na sa kumukulong tubig, antayin natin na pag lilitaw na siya, that means luto na. Kaya antayin natin. Ngayon guys, lumutang na, that means luto na. Ihahangon natin sa tubig, ilagay natin sa strainer para ma-drain. Lagay natin isa-isa. Be sure na huwag ipatong-patong para hindi didikit.
Okay guys, ready na. I-coated na natin sa coconut. Shredded coconut. Pagkatapos, i-ano natin ng, tignan nyo, yung naano na. Pagkatapos, ilagay ulit natin dito sa may sesame, sa linga. I-coated ulit natin. Ganito guys. Okay.